making fried chicken with potato and cheese. Ang haba, basta yon. So first, nagpakulo lang ako ng kalahating kilo ng patatas and then nung lumambot, minash ko lang siya. Nagpakulo din ako dito ng kalahating kilo ng chicken drumstick. Nag-add lang ako ng salt, pepper, and 3 cloves of garlic. Tapos, hinimay ko lang siya and sineparate ko yung buto. And then, inad ko na yung namash na potato. Nag-add din ako dito ng 1 teaspoon ng salt, garlic powder, paprika, 1/4 teaspoon ng pepper, and 2 tablespoon ng flour. Tapos, nilagay ko lang yung buto ng chicken drumstick and then naglagay ako sa gitna ng mozzarella cheese tapos hinulma ko lang siya ng parang fried chicken. Ganun. Niroll ko lang siya dun sa flour then nilublob ko siya sa egg tapos kinoat ko lang siya ng breadcrumbs. Tapos, prinito ko siya hanggang sa maging golden brown. Lutuin nyo lang siya dapat ng low heat and after frying, oh ha, diba panalo? Not your ordinary fried chicken. Try nyo na guys. And again, it's Kim Dasel. Please like and follow me for more cooking videos. Bye!